Okay na, Choy. Nakakabit ko na lahat. Nakaparallel po to. Ito lang hindi. Nakabukod po. Ito na, Choy. Pag pindot mo, pag ganon mo, tutunog na to. Tutunog na to. Kasi ito yung manual. Yung emergency brake flash. Okay. Ito yung kan Choy. Ito yung output na negative. Output positive. Ito po Choy, gagawin natin. Ilalagay natin sa output po. Output. Ilalagay po natin ito yung positive. Yung positive patungong number 1. 1 po. Dito yung positive, output positive, output. Kita niyo ba, Choy? Yan po, ito output positive. Ano ito negative po, in output negative dito. Dito po ang ilalagay natin mga Choy. Pagpakita ko muna. Lagay muna natin mga Choy. Ito yung box niya. Okay mga Choy. Lalagay na natin yung box niya. Yung sa brake flash. Kailangan mga Choy, 4 siya lalabas. Gagawin natin mga Choy. Tatagingan muna natin mga Choy. Hindi tayo malilito. Choy, natagingan ko na. Mas maganda talaga Choy pag kulo-kode para hindi tayo mawala. Choy, ito. Kailangan 4 kong wire na malapas po. Ito lang, madali lang ito mga Choy. Titignan po natin mga Choy yung pasta niya. Di ba ito? Sige. Pinsak muna natin. Una tayo dito smoke detector. Yung positive ng smoke detector ito. Ito. Yung number 3 na katagi. Ano yung number 3 na katagi? Ito nga Choy. Ito pa yun sa output positive. Ito po ang output positive nga Choy. Choy. Ano yan lang? Yung output negative galing to sa smoke detector. Yan mga Choy, kita nyo. Input positive. Ito po yung input positive. Patungo na po itong panel, yung control panel po nyo. Patungo na po ron. Yan mga Choy. Yung negative input.
patungong panel po. Yan mga choy. Mga choy, yung paglagay po nito mga choy, uunahin po natin sa taas. Ito po yung sa ilalim. Ito po yung una. Okay. Ang unahin po natin mga choy, nabaliktad po ito. Ito mga choy. Ito mga choy. Yan. Kita niyo mga choy. Yung dalawang butas, yung may bangag. Ito. Ganyan yan. Unahin ka muna dito. Yun. Yan na mga choy. Yan na mga choy. Nakabit ko na po. Wait. Okay na mga choy. Nakita niyo na mga choy. Pagkatapos mga choy, ito na namang bell. Tignan na yun mga choy. Paano? Ito mga choy. Ito mga choy. Pagbukas po nito mga choy, ito. Tatanggalin natin yung sticker po. Yan, pag-open po mga choy. Ganyan po pag-open. Positive, negative po rin to. Yung 12 volts po ang supply nito mga choy. Ito mga choy. Ito po yung laman mga choy. Dynamo po. Kapag-open na yung mga choy, ito lang. Yan. Dynamo lang po. 12 volts. Ito yung negative. Ito yung positive. Mga choy, kakabit na natin. Ito yung positive. Saka yung negative. Diretso na po ito mga choy doon sa kanyo panel board. Yung control panel. Diretso na po ito. Yung lang po, yung smoke detector lang po ang parallel po, yung nakaparallel. Sila lang po. Ito lang yung bill ang kabukod po. Ingat po tayo. 12 volts lang po ito. Huwag lang yung supplyan ng 24 volts. Ito mga choy. Babalik na natin mga choy. Ganon din mga choy. Isabay lang natin. Kasi ingat-ingat lang tayo mga choy kasi plastic lang ito. Yan. Yan. Sabay na. Pagbalik mga choy. Yung mga kita niyan. Yan. May butas dito. Itutugma niyo ba? Ipasok niyo. Yan. Hindi na. Pag ganyan, tigas na. Ibalik na natin. Wah, mga choy. Okay, balik natin yung sticker. Okay mga choy. Punta na ako sa... Okay mga choy, kompleto na. May wiring na. Ito mga choy, patungong control panel nyo. Baba na yan. Baba. Ito mga choy, ibabalik na natin. Yan po mga choy. Yung kan po mga choy, huwag nyong basta-basta itakip lang kasi may mga number po to. Tulad na 1, 2, 3, 4. Ito. Yun yun, no. 1, 2, 3, 4. Kailangan makatugma po mga choy. Yan lang mga choy. Ngayon mga choy, yung nakita niyo na, yan at saka ito. I-kuhan po niya mga choy. Hanapin mo yung number. 1 at saka 1. Itutugma niyo. Yun. Okay. Kailangan saktong-sakto. Okay na. Sabit na. Yung kalawa, ganun din. Yan ang choy. Ganun yan.
Kailangan na tugma po to. Kasi kung kabaliktad, nasunog po mga choy. Lang po. Oh, complete na po. Okay. Okay na lahat mga choy. Okay na choy. Nakakabit ko na lahat. Nakaparallel po to. Ito lang hindi. Nakabukod po. Ito mga choy. Pag pindot mo, pag ganon mo, tutunog na to. Tutunog na to. Kasi ito yung manual. Yung emergency brake flash. Yung ito, trabaho po nito, yung mag-detect ng kung pag malaking usok, ano kita? Ito. Kita niyo? Itong video na ito. Imagine being a firefighter and getting an alarm that tells you only which street the fire is on, but not which home is burning. That's basically how traditional smoke and fire detectors work. Addressable smoke detectors send messages identifiable back to the detector. For any installation with multiple detectors, this provides an obvious safety benefit. This technology also provides benefits for installation and maintenance. Ito na yung pag-wiring niya po. Yan po. Sa smoke detector po to. Galing panel, ito. Ito. Galing dyan, dadaan siya sa 1. Ito. Yan. And sa to 1. And to 1 na naman. Yung sa negative, lahat 3 lang. Jump. Yung 4, wala na po. 2 seconds later. Nakikita niyo ba? Ito yung 220 kaling ng Morisco. O, diyan. Ito, 220 volts. Ito yung regulator. Pababa po siya ng voltahe. Magiging 12 volts na po siya pagbaba niya. Ito yung battery, dalawang battery po. 12 volts. Magiging 24 volts na siya. Ito ang mga choy. Ito nakaparallel na po lahat. Ito na yung baba niya. Yung pababanan niyo. Dito po ilalagay sa dito po. Yan, yung chicken ko po. Yan. Yung sounder, ito, alarm bell. Dito po, negative, positive po. Meron naman nakatagi po. Basta GST po na brand. Yan lang na choy. Yan lang po, basic lang po yan. Kung paano magawa ng smoke detector. 346 minutes later. Mga choy, hanapin ko yung 220 volts. Ito na yung home run niya mga choy. Ito na, nawakan ko na yung main supply niya. 220 volts po to mga choy. Ilagay niyo po dyan sa regulator. Dyan po mga choy. Line 1 and line 2 po. Yan mga choy. So yan mga choy. Dyan na ilagay niyo. May nakalagay naman. Ito mga choy, yung smoke detector mga choy. Dito po niyo ilagay sa dyan. May nakalagay naman na negative, positive po ang nakalagay dyan. Ito yung soundler, yung alarm bell po niyan. May nakalagay po kataging bill. Para hindi po tayo mawala kasi puro itong to. Ito yung positive, negative. Ito po yung battery, 12 volts, dalawang battery. Magiging 24 volts na po ang pagpasok niya. Ito yung setting ng soundler, yung pill, kung gaano ba kalakas o kung katagal niya. Ito yung labas niya. Ito po yung reset kung mag-alarm na, reset niyo. Ito yung piece, kung mag-piece kayo, piece na kayo ng
kanya. Ito yung susi niya ng carbon using yun na yung alarm. Ito yung labas niya. Okay. Thank you mga 6 hours later. Mga choy, tapos na po yung vlog ko. Sana nakatoto na marunong ka na kayo mag-kapit ito. Salamat mga choy sa panonood nyo. Nasa po part 3. Ito part 2 po yung ginawa ko. Yung part 3 po, yung actual na po, yung pag-1 ng building. Maraming salamat po mga choy sa nanonood ng aking vlog. Sana matutunan nyo. Dagan kayo salamat mga choy sa pag-video. Thank you for watching. Please like and subscribe.